Hello mga bay, good morning. Mga una sa ta, di ami sudan kangkong adobo. Kaning isda. 27 naman. Ang gano'n. At isda pinirito. Mapay mga ligo. Kao na po yun na. Wow! Ang bata. Kalain na yung mga bay. Yan ang takabab. Kuan ba ka ng singalan ani? Ha? Hindi. Buyag. Kuan ba si shout out niya kay Candy Candy Brown. Siya po yung nagpadala mga bay ng vitamin sa akin. Nung mga time pala na nag-message siya kung saan niya ipadala. Nasa hospital ako noon, walang signal dun. Wala din akong data. Kaya hindi ko siya na-replyan. Kaya ang tanong kasi siya kung saan niya ipadala yung vitamins ba. Hindi ko nasagot kaya wala man akong signal sa ospital. Nung na-hospital ako, naalala nyo, nangadinggi ako. Sa Bruce Lee pa, nabit siya niya. Ngayon, doon niya napadala sa amin sa probinsya. Tapos, ang pangalan pa, Inday Kabkab. Yung Inday Kabkab, hindi ko yun tunay na pangalan. Screen name ko lang yan. Mabuti na lang, merong kaklase. Unang-una, pinapunta ko yung mama ko doon. Pinacheck ko kung Inday Kabkab ba talaga yung nakalagay. Ayun nga, Inday Kabkab nga. Tapos, sabi nung tao sa munisipyo na taga-release ng mga package, ayaw talaga ibigay yung yung package na vitamins, 2 piraso, 2 buti. Kaya, yung mama ko naman, nakiusap naman, sabi niya, hindi mo ba kilala yan si Inday Kabkab? Tingnan mo sa Facebook, sir. Sabi nung lalaki daw, wala akong pakialam kung sinong mga Inday Kabkab na yan. Kailangan ko ng authorization paper. Ganon. Tapos, galit talaga yung tao kaya hindi niya kilala kahit anong pakaawa ng mama ko. Malayo pa naman kami sa lungsod, masahe pa. Tapos, nung nakauwi na sa amin, nag-text sa akin. Hindi daw makuha, kailangan ng authorization paper. Kaya yun, pinadalan ko ng authorization paper. Tapos sabi ko, puntahan mo yung classmate ko sa sa munisipyo. May mga klase ako dyan nagtatrabaho. Magpatulong ka. Sa Lola? Tapos pumunta sa doon. Pinabalik na naman siya. Nakatatlong balik. Pangatlong balik. Sabihan ko yung classmate ko na kung pwede manggulong muna ako sa'yo, mate, kasi ayaw talaga i-release nung nandyan sa munisipyo. Pakita mo na lang itong itong aking authorization paper. Tapos nakalimutan ko pa sa authorization paper ko na ilagay na Inday Kabkab at saka yung tunay kong pangalan na iisa lang. Mahirap makuha kasi Inday Kabkab eh. Hindi naman yun ang real name ko.
Kaya in town, natigo lang. Babalik-balik. Tapos yun, nakuha na. 2 vitamins. Maraming salamat ba? Candy Brown. Kain tayo. Adobong kangkong ang ulam namin. Saka pritong isdang galunggong. Yan. Saan man ni may Hindi ko sure pa na mainom yung ano. May sure na. Oh. Hindi ko pa mainom yung vitamins ba kasi nasa probinsya. Kasi doon nga na-address, hindi nga kita na-replyan agad. Kasi sa hospital ako, walang signal, kaya hindi ako naka-apply sa'yo ng ano ko, address ko talaga na nandito ako sa Cebu. Ang address namin dito, madali lang. Ibo, Lapu-Lapu City, Elementary School. That is your school. Ibo, Lapu-Lapu City. Tapos Mary Joy Manunday ang tunay kong pangalan. Hindi nyo alam ang zip ko dito, pwede naman i-search. 6050